At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Joanne, isa sa napakarami ninyong tambalanista. Hindi ko na maalala kung kailan nagsimula ang pagkahumaling ko sa inyo. Tingin ko hindi na mahalaga. Ang importante, nakatutok pa din ako sa inyo hanggang ngayon, kahit pa nalipat ang programa ninyo sa hapon. Sumulat ako sa inyo para ibahagi ang pinagdaraanan ko. At sigurado akong kapupulutan ng aral ng mga listeners ninyo. I have always thought ang perfect ng buhay ko. Ang bait ng asawa ko, biniyayaan kami ng 2 anak, pareho kaming may maayos na trabaho at may lumalagong negosyo on the side. Komportable ang pamumuhay namin. Wala na akong mahihiling pa. Early this year, napansin ko na lang na laging sumasakit ang balakang ko. Akala ko parte lang ng pagtanda. Hanggang napansin ko na may kasama ng dugo ang ihi ko. Nagpatingin ako agad sa doktor. Cervical cancer. Stage 4. Yung dating perpektong buhay ko, nagulo. Kinailangan kong mag-resign sa trabaho. Yung business namin isinarak kesa mapabayaan at malugi. Yung ipon namin, unti-unting naubos sa pagpapagamot ko. Dahil alam ko naman ang kahihinatnan, ayoko na lang lumaban. Sayang lang kasi yung resources, wala naman nang pupuntahan. Umiiyak ang asawa ko nang sinabi ko ito sa kanya. Tama na. Kailangan na lang naming tanggapin na tatanda siyang mag-isa at lalaki ang mga anak ko ng walang ina. Hindi ako madasaling tao pero ganun pala talaga. Kapag wala nang kakapitan, sa Diyos ka talaga huhugot ng lakas. Ngayon, sa halip na mangamba sa hinaharap, ipinagdarasal ko na lang. Hinihiling ko sa Diyos na bigyan ako at ang pamilya ko ng lakas para tanggapin ang kondisyon ko ng walang galit at puot sa aming mga puso. Sa tuwing gigising ako ngayon, nagpapasalamat ako sa panibagong araw. Para siyang regalo para sa akin dahil binigyan na naman ako ng isang araw para makasama ang asawa ko at mga anak ko. Dahil alam kong bilang na ang mga araw ko, I treat every sunrise as a gift. Ginugugol ko ang bawat oras sa mga bagay na mahalaga at nais kong gawin. Sa mga kapwa ko tambalanista, naway magsilbing paalala ang sulat ko na hiram lang ang buhay natin at may katapusan. Hindi lang talaga natin alam kung kailan. Kaya tuwing imumulat natin ang ating mga mata sa umaga, magpasalamat tayo sa panibagong pagkakataon na ibinigay sa atin para mabuhay. Gugulin natin ang bawat sandali sa pagmamahal at pagiging mabuti sa kapwa. Huwag na nating pag-aksayahan ng panahon, ang galit at sama ng loob. Salamat tambalan sa pagbasa ng aking sulat. Isama ninyo ako at ang pamilya ko sa inyong panalangin. Ang inyong tambalanista,
Joanne. Hi, Joanne! Meron akong nakausap dati. Alam mo naman tayo. Maraming kinakausap ng Correct. sino-sino. Huy, pwede ba kitang kausapin? Correct. May balak maging konsehal, kinakausap lahat, di Yan ba? po yung nangaharang po sa mall dati yan si Nicole. True, di ba? May libreng payong, pwede ba kitang kausapin? Nakakulay blue, pwede, may kasama ng credit card, ganyan, di ba? Ganyan tayo eh. So, meron ako nakausap na oncologist dati na nakikita niya yung difference ng iba't ibang uri ng mga cancer patients. So, merong mga iba na kahit stage 1 lang yung cancer, parang akala mo stage 62 na. Ibig sabihin talagang lumong-lumo at lugmok na lugmok. Na parang ito na, this is it. May tanning na talaga. Meron namang stage 4 na kung kailan parang sinasabi ni Joanne na hanggang dito na lang talaga, tatanda kang mag-isa, lalaking walang ina yung mga bata, mga ganon, 'di ba? Pero may mga ganon na stage 4 na sobrang aliwalas, na akala mo walang sakit. Tapos ang sinabi niya, ang difference between the two, bukod sa stages ng kanilang cancer, is yung kanilang point of view o yung kanilang attitude, 'di ba? Hindi ko sinasabing mali ang attitude mo, Joanne. Kumbaga in a way totoo din naman na kesa punta lang lahat sa wala, tapos in the end doon din naman ang punta, 'di ba, sa kabilang buhay. Di wag nang maubos yung pera na para sana sa pamilya, 'di ba? Kaya lang ang problema kasi doon, parang ikaw na talaga yung nag-set ng tanning. Wala lang ako lang para lang sa isang tao na sinabihan before, hindi ako kundi yung anak ko na may posibilidad na hindi mabuhay. Pero ang sinabi pa rin nung doktor nun is, pero instruments lang kami ha. There is always a God. Kumbaga, may magsabi man na may tanning, may magsabi man na hanggang dito na lang, pero there's always a miracle. So para kay Joanne, I believe that gets ko yung pagiging practical mo. Pero parang mas gusto kong baguhin yung perspektibo na ikaw na yung nagtaning sa sarili mong buhay, 'di ba? Parang hindi laban lang din. I mean, mararamdaman mo naman talaga kung talagang nandun na tayo tas give up eh. Pero yung nakasulat ka pa sa Mahiwagang Burnay, yung everyday you still get to cherish. Hindi ko alam, wala lang, parang wag lang tayo doon. Kaya naalala ko yung nakausap kong doktor na magkaiba kasi merong iba na stage 1 pa lang parang akala mo may tanning na talaga, pero merong iba na stage 4 na para mo wala kasi talagang laban lang ng laban. Pero sa bagay, gets ko naman na pinost ko nga to ng isang araw eh. Kung napapagod ko na, siguro labang ka ng laban. Susuko ka na lang. Pero di ba nakakatawa siya pakinggan? Na parang, napapagod ka na pala, lumaban, hindi sumuko ka na. Di ba? In a way, nakakatawa na ang negang pakinggan. Pero, in a way, gets naman natin, sige, hindi naman laging dapat lumaban eh. May mga times na dapat surrender o sumuko na lang. 'Di ba? Kaya lang wala lang, Joanne, parang feeling ko meron pa sa meron pa sa pagkatao mo, sa setup ng pamilya ninyo na pwedeng wag munang ikaw yung magtaning, na kahit sinabihan na meron, believe that still there is a miracle kasi laging meron. Lagi kong example diyan yung anak ko talaga eh. Sinabihan talaga ako ng maaaring hindi mabuhay, number 1. Kung mabuhay man daw, pwedeng bulag, pipe, bingi, pilay. Special. 'Di ba? Pero ngayon, wag ka. Ang arte-arte na parang ako, 'di ba? Mas hinigitan pa yung kaartehan mo, 'di ba? Sa true lalo, partner. Kung kumain, akala mo ang lakas kumain. Alam mo, walang bahid na nagkaroon ng pamamaga ng utak yung anak ko noong 2021. Walang bahid ngayon. So, always back to normal. Back to normal. So, always merong miracle na part. Ganon. Although I get lahat ng mga paalala mo na ang bawat umaga, every sunrise, ganyan. Actually, hindi
hindi nga lang sa may sakit yan eh. Dapat every sunrise talaga na nasasaksihan natin, pasalamat tayo. Totoo yun. Oo. Maganda yung, actually maganda yung i-impart mo din na message sa amin. Yes, si Joanne. Baka lang itong yung sinasabi din namin makatulong sa'yo. Although we understand your how you feel. Correct. It's a common reaction to feel that way. I mean, Yes. di ba na parang, sige, although sa kabilang banda siguro ang gusto mo lang sabihin, sinubmit ko na kay Lord. Pero ang gusto lang din namin sabihin, yun nga, bawat araw may milagro. Yes. Kung nagagawa pa nga niyang pasikatin ng araw, diba, nagagawa pa rin niyang paikutin ang mundo. Correct. Subaybayan ang bawat tao. Yes. Diba? Ano ka pa kaya? Tama. Pababayaan ka ba niya? Malamang hindi. Manalig ka lang, maniwala ka lang. Bawat araw may silver lining na binibigay sa atin. Yes. Yung minsan yung mga pagkakataon that we are down and out and feeling hopeless, akala natin wala na talaga. Pero binibigyan niya tayo ng silver lining. Diba yun eh? Yun nga, yung observe mo na nakita mo yung sikat ng araw, na-appreciate mo siya, isang malaking milagro yun eh. Pwede namang hindi na sumikat ang araw bukas kung gugustuhin ng Lord. Kung gugustuhin ng Diyos. Diba? Pero hindi, bibigyan ko pa kayo ng sikat ng araw kasi ito yung message ko sa inyo na meron pa ring milagro. Lagi may silver lining. Lagi. Araw-araw, oras-oras, bawat minuto, bawat segundo. So yung mga ganyang pag nakita mo sa labas, di ba yung mga milagrong ganyan, kung nagagawa nga nila sa napakaraming nilalang sa mundong ito, kasama ako doon. Ano ka pa kaya? Nilalang ka rin niya. Tama. Hindi Diba? ka na, di ba nilalang ka ni Lord? Oo. Hindi, tanong lang namin, Joanne. Kasali ka, di ba? Kasali ka. Yung part of humanity ka, di ba? Tao ka na. Oo. Tao naman tong sumulat sa atin, ano? Isa ka Oo. sa mabibigyan ng milagro. Correct. Panghawakan mo yan, maniwala ka lang. Kasi, tingnan mo partner, no? Medyo contradicting eh. 'Di ba? So sabi niya kanina, hindi ako madasaling tao pero ganun pala talaga. Kapag wala ka na makakapitan, sa Diyos ka talaga huhugot ng lakas. Yun yung sinabi niya. Pero sinabi niya rin before that, pero dahil alam ko naman ang kahihinatnan, ayoko nang lumaban. 'Di ba magkaiba? Siguro ang gusto niya lang sabihin, no? Medyo contradicting nga yung part na yun. Medyo contradicting talaga yung Yun part eh, na you offer it all to God. Hindi, pero partner, malinaw kasi sa kanya eh, na ayaw niya nang lumaban kasi mauubos yung resources. Gets ko. Promise. Actually, meron akong kaibigan na ganyan eh. Hindi, nanay ko. Nanay ko, natanda ko, sinabi niya yan. Palibasa kasi nakita ng nanay ko kung paano naubos kami talaga sa pag-alaga sa tatay ko for 30 years na paralyzed. So parang one time parang sinabi niya yun eh, pag ako nagkaroon ng matinding sakit, wag niyo na akong paggamot ha. Yung wag nang para maubos pa yung mga pera ninyo kasi I've lived a full life. Parang ganon. Yung parang nasabi yan ng nanay ko kaysa maubos naman lahat, 'di ba? Pero kaya lang laging pwede pang lumaban eh. 'Di ba? Although parang feeling ko dito kay John, clear sa kanya partner, hindi siya contradicting in a way kasi klaro sa kanya na ang idinadasal niya, naniniwala siya sa Diyos na tuhugot ng lakas. Ang dasal niya para bigyan ng lakas ng lahat na tanggapin. Hindi yung ang dasal niya gagaling pa ako. Ang dasal niya sana matanggap ng maigi at maluwag ng walang puot at galit ng pamilya ko. Ganon yung kanya. Correct. Yun yung gusto niya sabihin. Yun yung gusto niya sabihin. Kaya lang yun nga lang, para kang in a way para sa akin medyo playing God ka doon. Kasi alam ko naman ito na yung ending eh. Ang kahihinatnan din lang naman ito ay ganito. Tama din naman doon naman talaga tayo lahat pupunta. Yes, ganon. Kaya kanya lang talaga tayo ng panahon. Hindi lang talaga natin alam kung kailan. Kaya lang wala lang. Parang wag lang talagang mag-give up muna on hope that posible ang paggaling. Kasi madami na pong kwento na ganyan. May bukol, nag-shrink. Nung pina-check up, parang wala na. 'Di ba? Mga ganon. Yung parang mukha ng imposible pero posible pa pala. Correct. Ganun. Yun lang naman. Maraming ginagawa ang Diyos everyday. Panghawakan mo lang lagi yan. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Maaaring gasgas na kasabihan yun, huwag kang mawala ng pag-asa. Di ba? Totoo kasi yun eh. Ako naniniwala ako, yung ngayon, halimbawa ngayon, na naririnig mo kami, posible kasi hindi mo na kami marinig eh. Totoo. Either kami yung nawala or ikaw yung nawala ng pandinig. Pero hindi, nagkakarinigan pa tayo ngayon. Nagpadala ka pa ng sulat, pinag-uusapan natin ngayon. Lahat ito ay milagro. Correct. Kailangan lang nating intindihin, di ba? Siguro may mga problema pinagdadaanan, may mabigat, may mahirap maintindihin. Pero ang hindi dapat mawala dito, ano yung gustong message na ibahagi sa iyo ng Diyos? Di ba? What is God
ano ba? What is God telling you? Oo, Today, yesterday, and tomorrow. And Diba? forever. Yes. And for the rest of your life. Correct. Diba? Laging may mensahe yan. You just have to figure it out. Diba? Bakit kaya pinagdadaanan ko yung pagiging broken-hearted ko ngayon? Bakit kaya ako may ganitong klase ng karamdaman? Ano kaya yung message na gustong ibigay sa akin ng Diyos? So, Yun. ang isa sa nakikita ko dyan, di ba, yun nga, tingnan mo, saan ka lumapit sa Kanya? Sa Kanya mo ibinuhus lahat. Sa kanya ka humugot ng lakas, Oo, di ba? so that's one message. Gusto ni Lord na strengthen yung relationship mo sa Kanya. Diba? Maniwala ka sa kanya, Oo, di ba? na manalig ka sa akin, akong bahala, I will take care of you. Correct. Oo, di ba? Although yun nga parang sa message mo rin, na-submit mo na. Oo, kumbaga kaya parang ganyan ka nakakampante. Oo, Diba? Lord, kayo na po ang bahala. true. So kumbaga parang kung ito na talaga ang will mo, ang kalooban mo, na mauna na talaga ako, maging byudo na itong asawa ko, di kumbaga maluwag ko nang tinatanggap. Ganun. Pero kasi parang excited ka kasi, di ba? Di ba? Di ba parang Wag namumuna, parang ganun. O, Wala si Lord lang. ang bahala sa'yo. Oo. Hindi ka niya talaga pababayaan. Hindi. Well, kung halimbawa man dun nga, anyways, dun talaga pumunta. Eh di di dun. commercial na. Oo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!